Pebrero ngayong taon nang bumigay at tuluyang nasira ang flood control structure na ito sa Barangay San Isidro, Sangay, Camarines Sur. Ang katakataka, hindi naman maulan ng mga panahong iyon kaya laking pagtataka ng mga residente kung bakit gumuho ang naturang struktura. Sunod-sunod ang pag-uulan nitong mga nakaraang araw na nagpalala pa umano sa kondisyon ng struktura dahil oversaturated na ang lupa. Patuloy itong gumuho na sinabayan pa ng tubig mula sa karagatan. Napansin din na walang bakal ang flood control na mas ikinabahala at pinangamba ng mga residente lalo na ngayong tag-ulan. Dito, pag umuulan po, dinaalis tong lupa. Pag naalis yung lupa, pumapasok na yung tubig dito galing sa ulan. Nangangamba po kasi yung bahay namin malapit na sa sa kalsada. Para po sa masakit na nagabanta, yun po ang tiga-agihan ko aral daw pag nagkaklase, naglalakaw lang po kaya ako pa eskwelahan. Sana po maayos tulos tanganing dakol kayong estudyante nag-aaragi talaga na sana maayos tanganing dakol na makaagi naman. Sa nakuhang dokumento ng Capsule News, 2018 nang magsimula ang proyekto ng AC Rivero Development Corporation na nagkakahalaga ng 37,200,466. Ininspeksyon na rin ito ng Provincial Project and Monitoring Team at tinatayang 2 linggo na ang nakakalipas mula nang simulan ang pagkukumpuni sa istruktura. Sa kabila nito, tila walang pagbabago na makikitang inaasahang aabot sa 6 na buwan na ang pagsasaayos ng proyekto. Ayon sa punong barangay ng San Isidro, bahagi ng proyekto ang pagbabago sa daluyan ng tubig upang mapabuti ang agos nito at mabawasan ang panganib ng pagbaha sa hinaharap. Yao naman po ma-repair kaan contractor na AC Rivero. Ayun naman po ang nag-abot po sinda kang June 19. Ang sabi lang po ninda, mga 5 to 6 months ang working timetable ninda. Sabi kang suinot ming urulay kang na itong day na dating agihang kang tubig si Imbornal. Garong ida-divert na si tubig duman tanganin day na maglaag pa duman na agihang kang tubig gararay. Gayunpaman, nababagala ng barangay council at mga residente sa patrabaho lalo na't magsisilbi sana itong kritikal na proteksyon sa baha at daluyan lalo na ngayong tag-ulan. Umaasa ang mga residente na maisasagawa ang flood control project ng maayos at matatapos sa itinakdang 6 na buwan. Eli Balbin, CSN.